Wala ni ba? Sa rin mga games. Honestly. Wala sila. Lucky. Sa mga Christian games. So, dari sa 1 versus 1. Ano yung pinaka-gwapa ng mga mama, guys? Medyo mga 3-pointer sa kuhan guys, PBE shooter nila. O niya itong mga manlalaro dari sa kuhan sa SEA Games.
So mo nila mga pagkaon guys dari Berkelios. Biyaya. Gandang klase sa mga ilang mga pasalubong guys. So di Berkelios, di Bongbong. Ano yung Bongbong Marcos? So di ata yung mga pa nila, mga special pa nila. So tara. Okay. Apel ang mga sila yung mga tindira dari guys, mga tindiro. Ano na sila? Mga regular na rin sila dari. So, gawas na ni guys. Welcome to my guys. City of Pentaflores. The San Carlos City. So don't forget to subscribe to my channel guys. Mineil vlog underscore chef underscore guapa. Oh yeah. So palit mig tambal diri guys sa kuan. Kay medyo nay gyobo. So i-interview mo ni Esmeralda Evangelista guys. So check. So mo ni ang San Carlos Market guys. So ako ning ipailaila ninyo kini si Pokemon. So I just want you to clarify your verification. So, ano masasabi mo sa Tide? Yeah? Nung naglaba ka since... So... Ang ginagamit. Nabal. So... Sulot mo diri sa kuan guys. Diri sa cash and the Philippines. So, we are here to proceed.
So bawal ang video diya kay ngano, bawal sir no? No, bawal ang video. So bawal mag-video dire. So ako na lang ta mo isi sa palibot dire. Kung unsa kanindot ang San Carlos Public Market guys. So mao ni siya ang road going to public market near the public market. So dire guys ang Sibmore. So Sibmore, siguradong Sib juga ani. Kay nagpangalan ng daan nga Sib plus more Sib kayo. So this Mercury drug din ni guys ang among nasudlan. So dari road padong unit up guys. Then dari kay padong ni sa Pantalan. So sila namili sila diri karon guys. So nata karon sa Mercury drugs guys. Namili sila something diri. So pagtaod going home na mi sa among gisuruyan. Medyo enjoy kami yung excitement kayo sa among nakulakaw. So